Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson na Tagalog ang explanation. I'm Teacher Maya at ngayon ay bibigyan ko kayo ng practice test tungkol sa subject-verb agreement. 10 items ito at meron kayong 10 seconds para mamili ng tamang verb form sa bawat item. Singular ba or plural? Sige, let's start na! Congratulations at natapos mo ang practice test ng subject-verb agreement at ngayon, tingnan natin ang mga tamang sagot. Na perfect pa kayo? Alamin natin bakit yun ang mga kasagutan. Itong number 1, ang subject ng sentence na to ay ang few. Itong among the members of the team, karagdagang impormasyon lang ito sa subject ng few. At kahit merong ang few, hindi ibig sabihin na singular ito. Ang few ay plural na. Ang kapartner nito ay plural form ng verb. Nag-substitute ito sa noun na members. Hindi maraming members, only a few. Ang few kasi, nilalagyan siya ng expression na only a para ma-emphasize na konti lang talaga, more than one, pero hindi marami. Plural pa rin, kaya gagamitin natin ang plural form ng verb. Come ang gagamitin natin dahil pag simple present tense ang verb, walang s sa dulo ang verb. Basta plural form siya. Dito naman sa number 2, ang indefinite pronoun na neither ay singular form. Ibig sabihin, wala sa dalawa. May dalawang tinutukoy ito, yes, pero wala sa dalawang yun. Ang words na word dito ang dalawang bagay na tinutukoy ng neither. Pero intervening expression lang itong of the words. Karagdagang impormasyon lang sa neither. So, hindi sa words mag-a-agree ang verb natin. Sa neither mag-a-agree, kaya singular form ang verb na gagamitin natin. Neither is. Now, take note na ang sentence number 3 ay may dalawang clauses. Ang main clause, ito nakakulay blue. One of the most interesting movies is Avatar. Itong My Sisters Have Seen, clause ito na nagdi-describe tungkol sa movies. Now, ang structure na clause
merong sariling subject. At ang clause nating nagmo-modify sa movies, ang subject nito ay sisters. So dahil plural noun ito, plural form ang helping verb ng scene ang gagamitin natin, which is have. Dahil ang one dito na subject ng main clause ay meron ng sariling verb na is. So, ang hinahanapan natin ng verb form dito ay ang subject ng clause na nagmo-modify o nagbibigay ng impormasyon tungkol sa movies. Dito naman, ang subject ay ang reminders, hindi ang project. Ang project ay part ng intervening expression na on how to do the project. Ito ay karagdagang impormasyon tungkol sa reminders. So, reminders talaga ang topic or subject. At dahil plural ito, plural form ang gagamitin nating verb. Our teacher's reminders were posted on our group chat. Dito naman, ang subject ay inintroduce ng there. So, kapag ganito ang sentence structure, ang subject ay makikita after sa verb. Ito ang noun or pronoun na kasunod sa verb. So, dito, ang noun na kasunod sa verb ay news. So, ito ang subject. Now, ang news ay plural tingnan dahil may S sa ending, pero hindi ito plural. Uncountable noun ito sa English language. Although, sa Filipino language, ang balita na equivalent ng news ay countable at pwedeng ma-plural, mga balita. Pero ang news, hindi. Kaya, dahil uncountable noun ito, singular form of the verb ang kapartner nito. So, gagamitin natin ang helping verb na singular form. Has been. There has been a lot of fake news. Dito naman, kahit plural pang tingnan ang 50 pesos, basta currency o pera ang pinag-uusapan, kahit pa umabot ng milyones yan. Singular ang verb form na kapartner nito. Kung ito ang subject ng sentence, maliban na lang kung ang material ng pera ang pinag-uusapan gaya ng coins o barya or bills, yung perang papel, yun, pwedeng countable yun. Pero ang pera sa English language ay uncountable noun. Kahit pa bibilangin natin kung gaano kalaki or kakonte yung pera natin. So 50 pesos is not enough. She needs 100 or 1,000. Pero kapag 50 students na ang pinag-uusapan, tao na ito, hindi na pera. Plural na ang verb na kapartner nito kung ito ang subject ng sentence. So, gagamitin natin ang plural form ng simple present tense ng verb. Walang S sa dulo. Dahil ang may S sa dulo, basta simple present tense of the verb, pang singular form yan. Itong sentence number 8 naman ay merong dalawang clauses. Ito ang that clause na nagbibigay ng additional information sa word na thought at itong the mere thought makes me sad. Itong that clause, dahil clause ito, meron itong sariling subject at verb. Ang you, subject, at will be ang verb. So, ang 2 years dito ay parte ng that clause at hindi dapat magiging basihan kung make or makes ba ang gagamitin natin dito. Itong make and makes ay para lang sa main clause. At ang subject ng main clause natin ay ang thought. At singular ito. Kaya singular form din ang verb na gagamitin natin. Yung may S sa dulo. Dahil simple present tense, ang verb na pinagpapapilian. Ito naman, meron ding dalawang clauses. Ang main clause na Carlo is one of the students. At ang who always play takyan during lunch break. So itong who always play takyan during lunch break ay tumutukoy sa students. So si Carlo ay isa sa mga estudyante. Ang mga estudyante na palaging naglalaro ng takyan o sipa during lunch break. So ang relative pronoun na who, ang antecedent nito or ang noun na tinutukoy nito ay ang students. So, dahil who ang subject ng clause na to at students ang tinutukoy ng who, sa plural form ng verb ang ipapartner natin sa subject ng clause na to. Kaya play ang gagamitin natin dito dahil simple present tense ito, ang plural form ng verb ay walang S sa dulo. Ito namang sa number 10, meron tayong that clause
nahahanapan natin ng tamang verb form. So dahil inintroduce ito ng there, ng subject ng that clause, ay makikita after sa verb. So ang noun na makikita natin dito ay errors. So ito yung subject. Dahil plural form ito, so plural form din ang gagamitin nating verb. Kahit na merong no dito na nagdi-describe sa errors, plural pa rin ang verb na gagamitin natin. Dahil sa subject, mag-a-agree ang verb sa noun na errors. Ito kasing sentence na to, meron ding main clause na make sure, na imperative form, yung nag-uutos. So, ang subject nito ay hindi na nakasulat dahil kapag sinasabi ito, obviously, ang subject ay ang you. Ang kausap, basta imperative or utos, yung subject ay yung kausap. You make sure. So, itong that there are no errors in this document ay nagdagdag lang ng impormasyon kung ano ba ang i-make sure. So, I hope meron kayong natutunan sa subject-verb agreement na practice test natin ngayon. At yun ang grammar knowledge na gusto kong i-share sa inyo ngayon. Kung may na-learn kayo at nagustuhan niyo ang video nito, please i-share niyo na rin sa iba para may ma-learn rin sila. At paki-like na rin po, subscribe or follow para updated kayo sa mga videos na ibabahagi ko in the future. Maraming salamat po. Have an amazing day!